kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyong dalawa. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mario. Nung isang araw pala to. Teka lang. Yan. Pasensya na po. Pasensya na po. May brain fog, mommy brain, makakalimuting ano. Si Luigi ngayon eh. Tapos na si Mario. Tapos na pala si Mario. Pasensya. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ramon. Si Ayun. Ramon. Okay. Ramon pala, Ramon. Ako po ay isang asawa at ama na pilit pinapanday. Wow, anong pinapanday? So inaayos siguro. Oo, yan. pinapanday ang buhay Yan. para sa ikabubuti ng pamilya ko. Mhm. Pasensya na po. Pasensya na po. Maliit kasi yung ano eh. Malit yung screen. Ni-landscape ko na. Sinumba. Ni-landscape ko, naka-zoom na po, 72 ang font. Ganito po kasi, pinili ko po na hindi pagtrabahuhin ang asawa ko para matutukan niya ang anak namin. Ang kinaiinis ko, pag alis ko ng bahay para pumasok sa trabaho, kasunod ko na ang asawa ko at ang anak namin para umuwi sa kanila. Isang tricycle lang kasi ang layo ng bahay ng parents niya sa amin. Babalik lang sila sa bahay kapag alam ng wife ko na nakauwi na ako. Kapag lumakas ang ulan o nakatulog ng mahaba ang anak namin, kinabukasan ng gabi na sila babalik. Kailangan ko pang sunduin para makasama ko sila. Simula nung ikasal kami, ganito na ang nakasanayan niya. Kinausap ko na siya at sinabing sa bahay na lang sila mamalagi pero ang dami niyang dahilan. Minsan naiisip kong isoli na lang siya ulit sa nanay niya. Kaso hindi ko naman kayang mahiwalay sa anak ko. Ang isa pang ikinalulungkot ko, hindi namin madalaw-dalaw yung mga magulang ko na ilang kanto lang ang layo sa amin. Kasi lahat ng importanteng okasyon sa loob ng isang taon, nasa pamilya ng asawa ko kami. Nadadalaw ko naman ang parents ko ng mag-isa pero hinahanap nila ang apo nila at ang asawa ko. Tumatanda din sila at natatakot ako na baka isang araw bigla na lang silang mawala nang hindi man lang nakabonding ang apo nila. Kumikinang natambalan, ano po ba ang dapat kong gawin? Paano ko po ba maipapaliwanag sa asawa ko na hindi ko naman intensyon na ilayo siya sa pamilya niya? Gusto ko lang sana lagyan naman niya ng limitasyon. At paano ko din ba ipapaliwanag na kailangan din naming dumalaw sa mga magulang ko? Mhm. Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig, Ramon. Ramon, maraming salamat at nagtiwala ka sa amin. Thank you, Ramon. Hindi lang namin alam kung ilang taon ka na, Ramon. Kasi para at least masaayos din namin yung pagbigay namin ng mga opinion namin. Kasi kung bata ka pa, kakausapin ka namin na parang bata. Ang Tama. kakausap sa'yo ay si Duday. Tama! Kakausapin ka namin! Oy, Sabi ka namin ng maayos. ayan. Parang bata.
Ganyan, oo. Pero kapag ka matanda ka na, si Tanghen yun ang kakausap sa'yo. bahala sa'yo. Pero kung kaedaran ka namin 40, kami na din ang Ayan, bahala. no? Ayan. So bakit mo na itanong yung age? Hindi kasi yung mga ganito, parang nagsiset up pa lang ng family. So, Ah, nag-uumpisa pa lang. So, oo, definitely, oo. baka bata pa. Kasi, ang problema kasi sa ganito, papaano nyo mabubuo yung sarili mong pamilya, yung sarili nyong dynamics, kung baga, kung nakasandal yung asawa mo sa parents niya. Correct. So, ganun yun nakasandal siya At saka, yung bang hindi nyo pa na-establish yung ano ang tawag dito, yung kanya-kanyang oras, 'di ba? Parang for example, ang ginagawa ng iba, kung gusto natin na parents ng babae ang makasama ng holidays, hatiin yung holidays. So sa Pasko sa babae, yan. sa Bagong Taon sa lalaki, Oo. 'di ba? Or para wala na lang ding tampuhan, kanya-kanya na lang din ng pag-celebrate. Ayan, oo. Kasi ang priority mo naman talaga sa totoo lang ay yung pamilyang binuo mo. Correct, oo. Madali lang daw sabihin ito, kaya lang alam naman naming mahirap Oo. gawin kasi iba-iba ang sitwasyon ng bawat tao dito sa Pilipinas. Siguro i-explain mo sa asawa mo, Ramon, na mahihirapan kayo na itayo ang inyong pamilya kung kasi dependent pa rin din siya sa parents niya Like pag-aalaga sa bata dahil andyan naman si mama. So pwedeng hindi niya talaga matutukan. Correct. Unless na talagang yung no choice ka na kayo lang, dun Tapos mo na, pwedeng hiramin Oo. si Lola. Parang Oo. ganun. Gawain niya ng gawain niya ng nanay ko Pagka halimbawa wala na talagang choice, kahit nasa malayo siya, talagang hihiramin ko Oo. siya. Nung nasa ospital ako, siya yung nagbantay kasi yung asawa ko kailangan kumilos sa labas. So yung Oo. mga ganun. Ayan. Yun yung siguro yung sinasabi mo baka bata pa sila in the relationship kasi hindi pa nila Oo. na-establish yung ganyang medyo Kasi ground rules. yung term kasi na ginamit ni Ramon na pinapanday pa lang. So parang starting a family. Yan. Oo. So, siguro at this early, mapag-usapan nyo na dapat kayo lang talaga kasi para matuto kayo ng sarili. Paano kung wala na yung magulang? Yan. Diba? Mahihirapan din kayo. Correct, totoo yan. So dapat ngayon pa lang alam na ni Mrs. kung Oo. paano yung pag-aalaga. Kasi kung dependent siya sa magulang niya, hindi siya matututo ng mga skills na mga kailangan. Kasi meron kang sasandalan 'Di ba Oo. laging ganun tayo, kunyari Correct. sa school. Ayan. Kapag alam natin na yung groupmate natin matalino. Andyan naman si Andyan naman yung Bawal matalino na si Nicole. Siya na yung bahala dyan. Total naman, grade conscious siya. Hindi niya Oo. hahayaan Yan. na bumagsak kami. Hindi niya Basta hayaan. mag-aambag na lang kami. Correct, 'di ba? So parang baka nandun sa mindset na yun yung Oo. yung iyong misi. So papaano ipapaliwanag? Kausapin ng maigi. Oo. I-date. Yan. I-date ng total may mapag-iiwanan naman Oo. ng mga magulang. I-date. Tapos mag-set kayo ng mga ground rules. Mag-set kayo ng mga i-communicate mo sa kanya Oo. kung ano yung tingin mo na dapat at ano ba yung pwedeng mag-compromise. Hindi ka Oo. naman nag-i-impose Iba yung nag-i-impose ka. Ano ibig sabihin nag-i-impose? Sinasabi mo. Gawin mo to. Iba yung nag-i-impose na nagko-compromise. Ibig Oo. sabihin, paano ba tayo mag-meet halfway? Tama, oo. Na syempre, ramdam pa rin ng mga parents mo na mahal natin sila. Pero at the same time, independent mom ka din. Oo. And ramdam at makadalaw din tayo sa mga magulang ko. Ayan. Yung ganun. Kasi nagagawa yan ng mga tao Oo, So, kaya. imposibleng hindi mo magawa. Or kung goods naman kayo ng biyenan mo, kausapin mo, pwede mo ba Pwede kaming din. tulungan? Kasi gusto Oo. kong si Chenilyn Oo, si Chenilyn Bumbumley. na para matuto din siya na hindi lang umasa sa'yo. Correct. Parang Hindi, ganon. tsaka sabi mo, sa totoo lang, ang dahilan nga kung bakit ko siya pinatigil sa pagtatrabaho Oo. para Para matuto. matuto. Yan. Yan. Tama yan. Hanggat nandyan sa poder mo, Oo. nakasunod sa'yo, hindi pa, yung pang mga sitwasyon na ganyan na, natutulog na, Oo. kinabukasan na umuuwi. Ayan. Ang tendency pa kasi dyan, pag nag-aaway kayo, tatakbo uli ka agad sa Oo, correct. 'Di ba? Sa halip na kayo yung magre-resolve as a Oo. family. Ganyan. Ayan. Tsaka din, parang unfair din kung ako sa part mo ni Ramon, halimbawa, nagtrabaho ako, yung pag-uwi mo gusto mong makita yung anak anak mo, yung mo. asawa mo.
minsan umuulan, hindi. Ikaw lang mag-isa sa bahay. Oo. Diba? Tsaka yung mga tipong ang ine-expect mo, merong mainit na sabaw o Yan. kaya misis na nagiinit. Oh. Ang nangyari, si misis nagiinit ng kape sa bahay ng nanay niya. Yan, oo. 'Di ba? So, nawala yung essence kung bakit Correct. mo siya pinatigil sa pagtatrabaho. Oo. At saka biblically speaking, sinasabi talaga na ito yung dahilan kinakailangan umalis sa bahay yung lalaki at babae at sumama sila sa isang bubong para in one flesh. Tama. 'Di ba? Magkasama sila para at least maano nila kasi magiging bagong mga nilalang sila eh. Imagine mo dalawang komplikadong tao magsasama sa isang bubong, mag-a-adjust kayo sa isa't isa. Correct. Mag-iiba yung dynamics ninyo. Kaya nga, alam niyo po, ito po ay panawagan sa mga magulang. Tayong mga magulang na ang isa sa mga roles po natin. Hindi kami magaling na parents Oo, sa hindi. totoo lang. Oo. Magaling kami manggulang. Magugulang kami. Manggugulang kami pero hindi kami magagaling at perfect parents. Not at all. We are so imperfect mga kabisyo. Nung isang araw lang, Oh. Jegs, di binigyan ko ng toothbrush yung anak ko. Sabi ko, Prince, you brush your teeth na ha. Maya lumabas, Mom, what do you put in the toothpaste? Jegs, ang nalagay ko sabon. Ano lagay ko? Facial wash. Kasi magkatabi yung... Bumubula. Kaya ibang bula. Ibang bula. Ibang galing sa bibig. Mom, what do you put in the toothpaste? Sabi ko na lang sa anak ko, no, Prince, this is a test for me to know if you know the difference. So we're so imperfect. Yan. Kaya yung mga example na hindi kami perfect na mga magulang ni Jeg. So, kapag ka nagsasabi kami tungkol sa parenting, it's not that you believe it 100% or whatever. Hindi kasi hindi kami perfecto. Sabi ko At saka kasi iba-iba yung pamilya. iba-iba din talaga yung pamilya. Pero ang role din talaga natin is mapablaki yung anak natin for the intention of maka-fly sila in the future. Hindi natin intention na kaya natin sila pinapalaki para i-keep natin sila at mag-alaga sa atin in the future. Hindi. Kasi ako malulungkot ako noon eh. Kaya kapag sinabi sa akin ng anak ko na, Mom, I want to stay here. I don't want to get married. Ganyan. Sa utak-utak ko, una anak kita. Alam ko maghahanap ka ng lalaki in time. Pangalawa, ayoko naman ng gano'n na hindi ka, kasi mauuna akong umalis, yan yung tamang ruta ng buhay, mauuna ako to leave the earth. So gusto ko yung anak ko ay establish siya kasama ng mga magiging pamilya niya. Yes. So that's our role, to ensure that they are ready to fly. At hindi nawawalan pagiging magulang natin. Sumusupport pa rin naman talaga tayo all the way. But it doesn't mean na sobrang kiniklip natin yung mga pakpak nila na hindi na sila makalipad. Ayan, ang may tutulong natin pag halimbawa nagkakatanda na, tumatanda na tayo kasi di ba age wisdom comes with age. Yes. Yung wisdom ng mga natutunan natin, yung mga pagkakamali natin, Tama. yun yung maibabahagi natin sa kanila. At ang danger pa kasi nakikita ko dito, syempre, ini-spoiled ng mga lola eh. Ang mga apo. Baka mahirapan kang disiplinahin Totoo soon yan. yung anak mo. Correct. Alam mo nga, na-establish na nga ng nanay ko yan eh. Hindi pa nga siya yung yayamaning grandma. Siya eh, na-establish, alam na kagad ng anak ko na kapag ka nandun sila sa bahay ng lola nila, una, anlig ang gadgets. Kasi kahit sabihin namin, 30 minutes na lang ha, hindi yan ang yayari. Kasi konting lambing lang nila sa lola nila, 'di ba? Ay, napagbibigyan pag sinabi namin, bawal lang ganito ganyan na chichirya ha, wag masyado madami. Alam namin hindi totoo kasi lalambingin nila. And tama ka, it might be very dangerous kung lagi-lagi. Kung minsan okay lang 'yun, palagpasin natin kasi lambing-lambingan 'yan. Pero kung lagi, it might create danger. Pero ito sinasabi namin ngayon sa perspective ng isang parents. But ako, feeling ko, pagdating ng panahon na magiging grandpa and grandmother, ganun din tayo. Iba din naman. Ang sasabihin din talaga natin, dito na kayo sa amin, Yan, di ba? totoo.
So, let's cross the bridge when we get there. I hope by that time mayaman na tayo, Jex, at hindi na tayo nagtatrabaho. Oo. Kasi pag nandun ka na sa mga edad na yun, gusto mo ng atensyon eh. Oo, Kaya totoo. ginagawa nila na ibibigay mong lahat para Correct. andun ang lahat At saka ng apo mo. tama, dahil gusto nila lagi nakapiling ka. Oo. Ganyan. Anyway, salamat na marami, Ramon, at naway ma-resolve yan. Kaya yan. Kasi Kaya marami yan, nakakagawa Oo niyan naman. Dito sa Pilipinas, kayang-kaya yan. Kailangan lang talaga mag-compromise kayo. Where do you meet halfway? Yes. Ha? Alright, mga kabisyo, hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1